Dahil bang umingiti ako, masaya na agad ako? Di ba pwedeng dinadaan ko lang sa tawa ang lahat ng problema ko? Nakakapagod na rin eh. Nakakapagod magpanggap na kaya mo lahat pero hindi. Yung tipong gusto mong lumaban para sa pamilya mo, pero sariling pamilya mo rin ang nagbababa sa'yo. Yung gusto mong tumaas pero tinutulak ka nila pababa. Yung ginagawa mo lahat pero di pa rin sapat. Ano ba ang akala nyo sa akin? Tao rin ako. May damdamin, mahina at nasasaktan. Kaya huwag kayong umasa na sa lahat ng oras makakaya at magagawa ko. Kasi tao rin ako tulad nyo. Umiiyak ka man ngayon, puno man ng sakit ang nararamdaman mo. Sobrang bigat man ang iyong dala, na tila pasan mo ang mundo. Unti-unti ka mang nawawalan na ng pag-asa. Pero sana, maalala mong hindi permanente ang sakit. Dahil lahat ng to, balang araw, ay huhupa din. Hindi pang habang buhay ang ulan, sisikat muli ang araw mo. At ang laban na akala mo di mo kaya, ay iyo ding mapapagtagumpayan.